Ako si Jerry Julaile, lumulupyo sa Sikayab, Tulog City, Puro Christmas. Namin nakuanan nga pawikan daplin sa baybay mo tultol siya ka kanabulan kas nay isa ka higayon nga operasyon namo sa laod mga alas 2 sa kadlawon nga naay gipaghot og iro nga sa baybay motong gisubay namo pawikan di ay then amon lang yun siyang gi-rescue gatimanan namo nga para mahilom na iyang lentang dayon amon na siyang gikuan nangitlog siya butong amon lang uli lang na mas dagat pag human niya pangitlog dayong nga namo pero malibre siya dahil karon na abta na mga iskabulan na musa ang pawikan itong pagpamusa mong gibantayan na nahimo siya nahimo nakabinhi siya so kuha na dayon nahimo na siyang pawikan ng gamay. What we've got inside our carapace, you see, is a tail and four flipper-like legs, totally tubular to be a sea turtle like me. Doon niya ang iring. Pag doon niya sa iring, atin itong bata ni doon sa iring. Sa yuyu, na iring yun na ako na ipawigan. Di na kanto pipipita na ako. Anawan niyo ko eh. Anawan ko pawigan. Nakita niyo kako. E ba na yung hilap niya ng pawigan niya? Pasang na. Yung akong tabunan niyo, luoy kayo. Hindi. Sukutut, itabunan balik. Paano magtabong balik? Nauli na po sa balik. Ako na magtabon. Ising din ako. Yo, kung nag-iiman ako balik yun. Ikaw ba? Ako na lang ko ito pinahinay. Nagkaman ay pawikan di ay. Namo na nangyana, di ako kumabata. Palayo ko di kay pagka magpugtot yan, mga mata duwa nyo, mga mata naman ang duwa nyo na. So, mga na ni Sir Boy, bulan tabaw sa pledger sa BPI, sa bantay-bantay na, kay paano sa mga mata, mamatay na, may mo, pre, usik. Ato na sa hembris ko ng may itlog. Nung sana, pre, yaman rin ka na pula, may kinimutuhan rin, pre. Ano ko siya? Bantay-bantay na po, resulta. Taka na siyang kuha na. The moment that we reached the sea, we knew exactly where to go. We knew exactly what to eat. The moment that we reached the sea, we knew exactly where to go. We knew exactly what to eat. The moment that we reached the sea, we knew exactly where to go. We knew exactly what to eat. What we've got inside our carapace, you see, is a tail and four flipper-like legs, totally tubular to be a sea turtle like me.